Bukod sa pagiging juiciness, ang longan ay may similar texture as grapes, kaya patok ito sa panlasa ng marami. Pero alam mo ba, mayaman din pala ito sa nutrients na makakatulong sa ating katawan para maging healthy. Kaya sa video na ito, pag-usapan natin ang mga benefits, side effects, at ano ba ang recommended daily intake ng longan. Number 1 benefits nito, nagbibigay protection laban sa cancer. Ang longan ay may high levels ng polyphenols tulad ng ellagic acid at gallic acid na makakatulong sa pag-eliminate ng stress-causing free radicals at toxic intermediates na nagdudulot ng cancer. Fortunately, ang prutas, bulaklak at buto ng longan ay nagtataglay ng powerful antioxidants. In traditional Chinese medicine, ang extract ng longan seeds ay ginagamit upang mapigilan ang DNA synthesis at mapuksa ang mga undesirable oncoproteins sa mga tumors. Ang taglay na antioxidants ng longan ay makakatulong din upang mabawasan ang inflammation sa immune cells. Kaya naman, ang extract ng longan fruits at seed ay may anti-cancer effect na makakatulong upang mapigilan ang breast, colorectal, cervix, liver at lung cancer cells. Number 2, panglunas sa inflammation. In Asian countries, ang longan fruit ay ginagamit bilang panlunas sa mga sugat, allergies, flu, at iba pang inflammatory diseases. Ang balat, laman, at buto ng longan ay mayroong taglay ng mga anti-inflammatory phytochemicals tulad ng epicatechin, ellagic acid at gallic acid. Pinopromote ng phytochemicals na mag-produce ang katawan ng pro-inflammatory chemicals kagaya ng histamines, nitric oxide, prostaglandins, at tissue necrosis factor. May high content din ng vitamin B at C ang longan na nagpo-promote ng healing. Makakatulong din ang mga vitamins na ito upang magamot ang mga chronic inflammatory conditions tulad ng mga paso, sugat, allergy sa balat, edema, GERD, irritable bowel disease, Crohn's disease, at psoriasis. Kaya mainam na isama ang longan sa regular diet ng mga taong may inflammatory-related conditions. Number 3, panglunas sa anemia at iron deficiency. Ang iron ay isang uri ng mineral na kailangan para sa growth at development ng katawan. Ayon sa World Health Organization, ang mga babae na may mababang level ng iron ay madalas makaranas ng blood-related disorders. Buti na lang, ang longan ay nagtataglay ng 1.5 mg ng iron per ounce. Ang extracts ng longan ay ginagamit sa traditional Chinese medicine upang malunasan ang blood-related disorders tulad ng anemia at thrombocytopenia. Dahil sa taglay nitong iron, ang longan ay makakatulong sa pagkontrol ng iron deficiency at maiwasan ang risk ng anemia. Pinopromote rin nito ang magandang sirkulasyon at production ng red blood cells. Mataas din ang content na vitamin C ng longan na makakatulong sa absorption ng iron. Ang longan ay mayroon ding folic acid na makakatulong kontrolin at gamutin ang megaloblastic anemia. So kung gusto mong gumanda ang iyong platelet count at hemoglobin concentration, ugaliin mong kumain ng longan. By the way, please subscribe to our channel at sabay-sabay nating tuklasin ang mga benefits at side effects ng iba't ibang klase ng halaman. Kami ay nag-a-upload ng video tuwing Tuesday at 5 p.m. Number 4, pinopromote ang skin health. Bukod sa paggamit ng beauty products, alam mo ba na may mas healthy at affordable way para mapanatiling young at glowing ang iyong skin? Ang longan ay mayaman sa phytochemicals na best solution para malunasan ang iba't ibang uri ng mga karamdaman. Nagtataglay ng bioactive compounds ang dried longan, kagaya ng corellagin, ellagic acid at gallic acid, na may pinakamataas na scavenging activity laban sa free radicals. Mayroon ding anti-tyrosinase activity ang longan na pumipigil upang magsimula ang cancers. Kaya ang powerful antioxidant na taglay ng longan ay makakatulong upang mapanatiling malinis at maaliwalas ang skin. Pinipigilan din nito ang risk ng photosensitivity o skin cancer. Pero hindi lang yan. Ang longan ay may mataas na level ng vitamin C na pumipigil sa signs ng aging
tulad ng fine lines, wrinkles at pigmentation. Nakakatulong din ito sa collagen formation para mag-produce ng bagong skin cells. Therefore, ang regular na pagkain ng longan ay mainam para mapanatiling healthy ang skin. Number 5, panglunas sa stress at insomnia. Madalas ka bang hindi makatulog dahil sa stress o insomnia? If yes, maaring makatulong sa iyo ang longan. Ayon sa pag-aaral, ang pagkain ng longan kasabay ng ibang hypnotic drugs ay makakatulong para tumaas ang rate at duration ng sleep. Mayroong bioactive compounds ang dahon at laman ng longan na pumipigil sa levels ng neurotransmitters na siyang nagdudulot ng anxiety, insomnia at stress. Ang longan ay mayroon ding natural stress-boosting property na makakatulong para matanggal ang toxin sa brain at gumanda ang cognitive abilities tulad ng learning, memory o concentration. Dahil sa taglay nitong anxiolytic activity, ang longan ay may kakayahang kontrolin ang serotonin hormone at nakakatulong para mabawasan ang symptoms ng anxiety kagaya ng headache, pagkabalisa at malamig na mga kamay o paa. Bukod sa pagpapababa ng stress o anxiety, ang longan ay may kakayahang pababain ang levels ng stress hormone na cortisol. As a result, gaganda ang quality at duration ng iyong sleep. Number 6, pampalakas ng immune system. Ang longan ay mayaman sa antioxidants na makakatulong para mabawasan ang nakakapinsalang epekto ng free radicals. Ito ay siksik sa vitamin C na sumusuporta sa kalusugan ng immune system. Pinapataas ng vitamin C ang bilang ng white blood cells na nagpo-produce ng antibodies para labanan ang impeksyon at kumanda ang immune responses. Mayroon din itong powerful antimicrobial properties na epektibong panglaban sa mga impeksyon tulad ng lagnat, sipon at sakit sa lalamunan. Aside from vitamin C, ang longan ay nagtataglay ng polysaccharides, isang uri ng powerful immune-boosting compound na nagpo-promote ng antibody production. Siksik din sa ellagic acid at gallic acid ang longan, mga antioxidants na may kakayahang i-neutralize ang free radicals at pababain ang inflammation sa immune cells. Kaya magandang isama ang longan sa diet para tumaas ang immunity. Number 7, pinopromote ang heart health. Ayon sa mga pag-aaral, ang vitamin C na nagmumula sa mga halaman ay nakakatulong sa heart health. Ito ay maaaring makatulong para maiwasan ang paninigas ng arteries na nagdudulot ng cardiovascular disease. Luckily, mayaman ang longan sa vitamin C. Ito rin ay siksik sa iron na nakakatulong para maiwasan ang anemia. Kinokontrol din nito ang blood pressure at pinopromote ang healthy heart. Ang longan seeds ay nagtataglay din ng correlagin na nakakatulong upang mapababa ang high blood pressure. May good amount din ng potassium ang longan na nag-i-stimulate ng function ng muscles at nerves. Makakatulong din ito sa pagkontrol ng blood pressure para maiwasan ang risk ng stroke at atherosclerosis. Pinopromote din ng potassium ang blood circulation at relax blood vessels upang mapanatiling normal ang blood pressure. Number 8, nakakabuti sa cognitive function at memory. Ang longan fruit ay natural nootropic na nagpapaganda sa cognitive function at memory. Sa traditional Chinese medicine, ang longan fruit ay ginagamit para sa anxiety-induced treatment. Base sa mga pag-aaral, ang longan fruit ay kapaki-pakinabang din sa brain at nakakatulong para maiwasan ang risk ng Alzheimer's disease. Dahil dito, ang longan ay nakakatulong sa brain structure at pagproseso ng memories. Ito rin ay nakakatulong para mag-function ng maayos ang nervous system. Ang longan ay mayroong taglay na polysaccharides na nakakatulong upang maiwasan ang brain damage. Pinapataas din nito ang activity ng genes para maprotektahan ang brain cells. Number 9, nakakatulong sa digestion at weight loss. Para naman sa mga may digestive problem o gustong magbawas ng timbang, ang longan ay maaaring makatulong sa digestion at weight loss kung isasama ito sa regular diet. Dahil sa taglay nitong digestive at carminative qualities, ang longan ay swak na solusyon para sa mga problema sa pagtunaw.
Ito ay may good amount ng fiber na nagbibigay lunas sa gas, flatulence, bloating, constipation at abdominal pain. Mayroon ding antacid quality ang longan na nagpo-promote ng nutrient absorption sa katawan. Pinipigilan din ito ang formation ng excess acid sa stomach para magamot ang indigestion, ulcer at gastritis. Mababa din ang calories ng longan, kaya naman ito ay perfect isama sa weight loss diet. Ang fiber na taglay ng longan ay hindi rin kayang tunawin ng katawan. Pinopromote nito ang feeling of fullness o pagkabusog na makakatulong upang mabawasan ang calorie intake. Ang extract ng longan fruit ay nagtataglay din ng probiotic bacteria, isang uri ng lactic acid bacteria na makakatulong para maiwasan ang weight gain at mabawasan ang overall fat sa katawan. Sa daming benefits ng longan, ang regular na pagkain nito ay siguradong makakatulong para sa ating kalusugan. Ito ay siksik sa vitamins, minerals at antioxidants na makakabuti sa ating overall health. Mula sa pag-function ng maayos ng organs, pati na rin sa pagbibigay proteksyon laban sa iba't ibang uri ng sakit, talaga namang kapaki-pakinabang ang longan. Kaya naman, ang pagkain ng tamang amount ng longan ay mainam. However, ito ay posibleng magdulot ng side effects, lalo na kung sobra ang kakainin araw-araw. Kung ikaw ay may diabetes, dapat mong iwasan ang pagkain ng longan. Mataas ang carbohydrates at sugar content ng longan na nagdudulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar. Ito rin ay prone sa pesticide poisoning, lalo na kung babalatan ito gamit ang ngipin. Ang pagkain ng maraming longan bago mag-almusal ay posible ring makalason sa katawan at magdulot ng early symptoms ng headache, nausea, stomach ache at vomiting. Kino-consider din ang longan bilang warming o heaty food na maaaring makapagpataas ng body temperature at magdulot ng dry mouth, constipation at abdominal pain. Kaya ang longan ay dapat iwasan habang nagbubuntis, lalo na sa ika-7 hanggang ika-9 na buwan dahil pinipigilan nito ang labor process. Dapat din itong iwasan ng mga buntis na nasa first trimester o mas mababa pa dahil ang heat effect at pesticide ng longan ay nakakapagpataas ng risk of miscarriage. Ang longan na contaminated ng pesticide at bacteria ay posible ring magdulot ng pinsala sa organs ng fetus. Mataas din ang potassium ng longan na nakakasama sa mga taong may kidney disease o sumailalim sa kidney surgery. Ang pagkonsumo ng labis na amount ng potassium ay nagdudulot ng kidney irritation. Therefore, ito ay dapat i-consume in moderation, lalo na ng mga taong may diabetes, kidney problem, at nagbabawas ng timbang. On the other hand, ang longan ay generally safe kainin. Ang recommended intake dito ay 10 peraso kada araw. Pero kung ikaw ay may high body heat o buntis, dapat mong iwasan ang pagkain ng longan. Ikaw, gusto mo ba ang longan?